Tara na. Tagal sa Smondela. Dito mo sa Ba't nandiyan ang UA?
sa ating chancery. At lahat po ng ating mga kabalit ngayon ay nahimik na naglalakad at nagkakaroon po tayo ng libuhan patungo po sa ating Pamadya tayo suspado. nini Insan At muli po, Corozal. maraming salamat King sa lahat Laguna. po ng ating mga kasama nakiisa, sa lahat po ng mga nanonood at sumubaybay sa ating pong live broadcasting ng 75 years. Sa salpal tayo, King Diyos, ipang mayupayang gusto. Lina lang King Baluat Yato. At kang Jesucristo, anak ng gusto nga ginuran. Kay uli, King Upaya ng Espiritu Santo. Ibig sa Maria, Ina sa lalang ng upaya sa siya pinag. Hindi pa ako kinuso na karinmet. King Laguna,